Sabi ni Atty. Papa Kern, mag-intro ka na daw. Pero wala siya ngayon dahil Kape Balita at Opinion tayo ngayon. Magandang umaga po. Welcome po sa Kape Balita at Opinion. Kumusta Ito po ang kayo? lingkod, Johnny D. Kasama si... Papa Kurt, kumusta po kayo? At dahil po sa hinahanap ang Kape, Balita at Opinion, Ayan, oo. marami na po nag-request sa atin na, ibalik niyo naman yung KBO. Ayan. Ayan. At sakto, samahan nyo kami. Nag-aalmusal din tayo ngayon. Meron tayong kape. Yeah. Ayan, kami po ang magbabalita para sa inyo. Nagbibigay din kami ng opinion para sa inyo. Ayan. At yun nga po, paalala, hindi po ito mabala kasi hindi Kaluganga. Ah, hindi. Ito Bukas po, pa yun. Bukas pa po yun. yung, Kasama. Kaya wala si attorney. Oo, Ito Mabalacat po City. Kape, Balita at Opinion. Ngayong araw po ng Biyernes, Mhm. nandito kami ngayon sa isang, saan ba tayo? Dati pa rin. Hindi na- Undisclosed location. Oh, Pero undisclosed. yung mga nakakita, alam na kung nasan. Oo naman. At the same time, pag-usapan po natin ngayon na marami po naghahanap ng update sa buong Pampanga naman tayo kung ano yung mga lokal. Ayan, tama. Although meron lang tayong 22 days or 21 days 21 days na lang ba? bago sumapit ang mga, di ba natutulog ka, Johnny D, tapos biglang may tatapat sa yung Oh, rekorida. Ayan. Aba, dati, Oo. kung natatandaan mo, Papa Kurt, few years talaga. Gumagawa tayo ng mga rekorida na yan. Oo. At maraming, parang Pero mukhang hindi na gaano masyadong uso, ano? ngayon. Eh. Kasi ang mga tao, naiingayan. Oo, tsaka at the same time, parang mas effective yata yung sa social media na lang sila mga Ayan. kanya. Halos sa social media naman. Oo, kasi sa social media, hindi ganun kamahal, Ayan. unlike sa traditional media. Mhm. Anong tawag nila sa Amerika sa traditional media? Sa Amerika po kasi ang tawag nila sa mga traditional media tulad Oo, ng CNN, Oo. alin pa ba, ABC, ABC, oo. MSNBC, NBC News. Fox. Oo. Ayan, yung mga dyaryo din, ang tawag dyan At mga radyo. legacy media. Ang tawag Legacy dyan, Papa media Kurt. pala. Oo. Yung panahon kasi na nakaraan election sa Amerika, mas parang sabi nga ni attorney, mas marami ang nagpa-podcast. Ayan, actually marami Oo. naman. Oo. Ang ano lang doon, ang kaibahan lang dito sa Pilipinas. Sa Pilipinas kasi, dahil napakauso ng mga influencers, so kanya-kanyang market sila. No? Oo. Merong mga sa pagkain, puro pagkain. Merong At, travel. Merong travel, marami rin ng mga nag-travel. Meron din yung mga patawalang. Oo, meron din yung pampamilya. Ayan, Kasama yung pampamilya, anak. Paano ayan. nila inaalagaan yung bata, Ayan. diaper, ganyan. Tama. Meron ganun. Meron naman, puro ano lang, pang-aasar. Prank. Ayun na nga. Oo. Di ba? Meron pa nga mga nakulong yata. Oo. At meron naman yung mga Hindi tumutulong. ba naman si Raul nag-prank ng hold up? Pero naman- May police. Nadali. Nadali. Meron naman mga mabuting ginagawa yung tumutulong sila. Ayan. Yan. Yan yata yung mga kumikita na sa YouTube, ano? Oo. Malaki po ang impluensya talaga ng social media sa panahon na to. Kaya kung di po natin gagamitin sa tama, Ayan. medyo parang napapansin ko, mas sikat pa nga yung kalokohan kaysa sa katotohanan. Actually, totoo yan, ano? Oo. Yung sinasabi mo, Papa Kurt. Dahil ang mga tao, ang sinasabi kasi nila, Oh. kaya sila Okay. nag-YouTube, nag-Facebook, syempre, pampagaan ng pakiramdam. Oo, Dahil, pampalis ng inip. ayun. Oo. Dahil entertainment, di ba? At Yun na nga, dahil sa buhay nila, sa real life, yun na nga, pagod ka sa trabaho. Minsan, pag nag-lunch break ka sa trabaho, ang gusto mo na lang, matawa ka at ma-entertain. Oo naman. Yung mga para bang pag sawi ka, no? Yung wasakan. Ayan, oo. Oo. Tapos biglang manonood ka pa ng drama. Ayan. Naku. Ay, share po ninyo ang ating Kape Balita at Opinion. Nagbabalik po at due to insistent public demand. Dahil, alam mo naman, maraming nakakamiss. At hindi po namin na-invite dito si Tina Moran. Ngayon pa lang yata bababa ng aeroplano galing Siargao. Aba, Oo. welcome back, Miss Tina Moran. Tsaka hello din kay Celine, ang isa sa mga host po ng Kape Balita at Opinion. Busy sa kanyang trabaho. Aba, O yan. Nag-expand po ang New Media Pampanga. Parami tayo, including marketing. At may mga nag-survey na rin tayo ngayon. oo. Nagkakandak ng mga survey. Ay may mga Actually, research team, may research team Tama, tayo. yung research team kasi is
more on upon request or Oo. upon our own consumption. Kunwari, nag-research tayo, meron tayong pina-survey, kahit kalye survey lang or man on the street na tinatawag natin. This is for our own consumption. Minsan naman, may nagre-request kasi na ilabas natin. So, alam nyo naman dito sa New Media Pampanga, walang kulay-kulay. Oo. We just want to, alam nyo, ibigay Pakita. sa mga publiko. Sa Yung mga parang yung information dissemination na totoo. Ayun. Yan. Tama. Kasi kami pong dalawa ni Habang Jollibee. nag-aalmusal po kami, samahan nyo po kami. Oo. Medyo masarap ang almusal natin ngayon. Ayan, torta. Torta may pandesal. Ayan. At the same time po, shoutout muna tayo sa ating mga... Ayan, ako. Oy, si Maring Chaka Yobyab, nakikinig daw, may pabak ka rin mga sipag kong friends. Nakikinig? Kay NMP, yan. Shoutout po Are kay... you back in Pampanga, Miss Cha? Shoutout po kay Kuya Jody Mercado. Happy birthday pa rin, Jody. Ay, naku, Yan, happy birthday parang kay Jody. The better Jody. half. Yan. Baligtad. Hindi, kasi si paring Jody, Oh. siya yung merkado. Kaya pwede nating sabihin the best, Bet- the better merkado. Kasi Galit si sa atin Miss si... Pat, mamangon siya. Oo, mamangon Ayan. pala. So, The better. asawa niya kaya naging merkado. Pero wag nyo kaming papagalitan. Ay, si paring Ryan Galang Timbangan, napakasipag kong kumpare. Ito, vlogger din to si paring Ryan eh. Sir Dan po, good morning. Kay salamat. Pat Paras, Lingat, good morning. Ay, mga friends natin doon sa Mapalaka City, Kalguran. Taka, nanonood din dito, no? Aba. Maya Pahabak, NMP, sabi ni Albert Jones. At JP Pineda. Ayan, nakawala si Yoro. Nakawala siya. Oo. At, Gusto maging star. oo. At siyempre, si JP Pineda, sabi niya, may pabak NMP. Yan. Maraming pong salamat. At antabayanan niyo po kami. Ang ating kape balita. Si Ma'am Net Tang. Good morning. Ay, Ma'am Net. Malapit, Ma'am malapit na yung malapit na yung piyesta sa kanila sa July. July ba? Oo, July. Ipapasok ko lang to, ha? O, sige. Tumabas ang aking alaga. Pakita mo nga si Oro. Si Yoro, Yoro. Inside, tara. Pakita mo siya. Yoro, Yoro. So, ayan po Alam niyo naman po Exact. dito sa Kape Balita at Opinion. Yoro! Live po tayo. Ayan. Nakakita ng ano eh. Nakakita ng Ang kalaban. Machong aso. So, ayan po. Mamaya po, pag-uusapan po natin yung mga iba't ibang political scene. Lalo na sa mga local government. Pag-uusapan natin kung ano na ang political scene dyan sa Angeles City, dyan dito sa Mabalacat, dyan rin sa may Porac, at sa Magalang. Ayan. Ayan. Asa? Itong mga feedbacks na to galing sa mga ibang tao. Sa mga normal people. Sandali lang, ha? Ay, mga abnormal kami, hindi, normal. Sa mga, sa masa. So, alam nyo naman yung mga pakwento-kwento. Ayan. Nandito si Or. Kunin mo, Papa Kurt. Ayan, kunin mo na siya. Bigyan mo ng pagkain. Oo. Ayan, Mabigat si Or. eh. Si Oro mabigat. Nakawala kasi si Oro medyo. Ayan. Ayan. Oo, di ba? Mukhang nahamon niya itong torta. Oo. So ayan, pag-uusapan natin mamaya yan. At kung ano na ang nangyayari sa mga lugar na yon, Papa Kurt. Tulad ng sa Angeles. Unahin natin Angeles. Na magkalaban sa Angeles para mayor. Letter A, ayan. For mayor, mga mayor aspirants. Oo. Ako rin tawag sa mga yan. Mayor aspirant, vice mayor aspirant, at councilor aspirants pa. Dahil sabi ng COMELEC, hanggat hindi pa dumarating ang official March 28. campaign period Yun. para sa mga local, hindi pa sila kandidato. At the same time po, sa Angeles City, nasaksihan natin yung mga iba't ibang peace covenant. Cover tayo, di ba? Mukhang Sa nauna yung sa Angeles. Angeles City, oo. At dumalo naman itong... Kasi may programa pang ginagawa ang PPCRB, DepEd, at talagang matinik itong... Hindi mo nasara yung sa likod. Oh, yan. Sige. Tara, Yoro. Come. Inside. So, ayun, no? Pinapapasok ni Papa Card si Oro. Mag-comment lang po kayo Wiwi. kung Wiwi ka na. meron kayong nais na ipahatid. Tara. Lalo na kung saan man kayo, sa may Porac, Mabalacat, Angeles, or Magalang. Babasahin po natin yan.
At ipaparating din po natin sa mga kinaukulan kung meron po kayong mga concerns na katulad ng mga may, for example, yung magkalaban ng mga konsyahal, nagtatanggalan ng mga streamer, mga posters, para lang alam natin kung sino yung biktima rito at sana malaman din natin kung sino yung gumawa nun. I'm sure sa Angeles City, kung meron man nangyari ganyan, dahil very well scattered and well covered po ng CCTV ang Angeles City, malamang kung merong mga naniraman ng mga streamers, mga posters ng mga kandidato, makikita yan at malalaman. Ang magiging problema na lang doon is to identify who the culprit is, ang sabi nga nila. Dito rin po sa Mawalakat, nangyayari din yan. May mga nagkakapatungan ng mga tarpaulin, ano? Normal yan ang nangyayari yan, ano? Oo, kasi kung minsan, hindi naman natin hawak yung mga tao talaga. Minsan, kaya may mga gumawa lang na gimmick Tama. para mapag-usapan lang. Ayan. Ayan. Halimbawa, nakita mo yung tarpaulin, may pinatungan. Yun. Malamang hindi naman gustong mangyari nung kalaban mo, katunggali mo. Ay, hindi, minsan nga kasi tama, Oo. nasa naglalagay, minsan nagmamadali. Oo. Eto, lagyan na natin. Parang to. magawa lang yung trabaho nila. Oo. Ano? Yun naman pong mga kandidato, sabihan din po ninyo ang inyong mga, siyempre, mga tauhan or mga volunteers. Ayan. Yan, mga tumutulong po sa inyo. O kasi minsan, maaaring hindi nila makontrol dahil volunteer nila yun eh. At saka at the same time, yung para bang yung mga guidelines ng COMELEC, hindi pa na, sa ngayon hindi pa natin nakikita kasi malalaki pa yung mga tarpaulin nila eh. Ayan. Sa March 28, may sukat na Dahil yun di pa nga sila kandidato. Oo. Sabi nila, ang Pilipinas na yata yung pinakamahabang pangangampanya eh. Oh. At shoutout din, pa-shoutout daw. James. Itong mga maglalaro. Ay, naku, saan yan? Maglalaro sa Pampanga Press Club. Golf tournament, year 2, sa March 28 po yan, sa simula ng kampanya. Taon po ang golf tournament ng Pampanga Press Club. Opening salvo pa. Medyo star-studded yata yung ating Sabagay, titing off eh. Itong Pampanga Press Club Golf. Morning yan, di ba? Oo. Yung ba mga opening salvo o morning din? Meron din, mga motorcade. Yan. Usually motorcade yan, pag-iingay. Oo, Yan, di ba? Pwede Good naman. morning, Maricon. Ayun, good morning, NMP. Si parang James Gibarang, nakikinig. Oo, nagpapagreet nga sa'yo, hindi mo pinapansin eh. Parang James, ayan, nasa San Francisco pa yan. Oh, in San Francisco. Yes, US of A. Use okay. At naiinis kay Trump. Kumusta na po dyan sa San Francisco? Oo. San Francisco is in California, no? Yan. At the same time po, ito pong Kape Balita at Opinion po ay aantabay din sa mga nangyayari. Malaki po ang pinagkaiba nito dun sa ginagawa namin ni attorney. Ito po pag-update kung parang election serye na ginagawa ng mga kaibigan natin. Tama. At saka, we want to inform the public kung ano man yung mga latest na mga nangyayari tulad ngayon. Ang sabi nga mag-shift naman tayo sa weather dahil po napakainit. Yes. Wear protective clothing, sabi nga sa Pag-asa. No? May mga long sleeve na maninipis lang. Ayan. Diba? Kung lalabas po kayo, ayan, kaya po ako nakaganit dahil napakainit. Mainit sa kami, ayan. Nung nakaraan 46 ang labanan ng heat index, ano? Kahapon Ngayon, 42 pa. Kahapon 37, pero Ganon? mainit Oo. Sandali, heat index yung sinasabi mo, pero the actual temperature nasa 38, 37 yan. Yung pong heat index, yung anisangan. Yung nararamdaman ng po init. ng katawan yun. Sinabi nilang heat index. Ayan. At marami po nagkansela ng klase, even today, sa iba't ibang lugar, sabi nila nga, pwede naman modular Nasa bahay naman yung mga bata. Nagawa na po natin yan, yung mga panahon ng pandemic. Tamang-tama. At pwede naman. At gusto lang naman request nila yung synchronize. Hindi may pasok yung isa, parang mainit dito ba? Hindi. Okay, so pag modular ba, papakit-explain mo ano bang nangyayari? Lahat ba sila naka-online? Naka-online sila. Sabay-sabay ba sila dyan? Si teacher ba? Sabay-sabay din i-online yung mga yan? Oo, para sila nagsusum. Ayan, okay. Maganda po ang dulot ng internet kung ito po ay nagagamit sa ganito. Ayan. Dati-rati kasi pag wala naman tayong heat index mga panahon nag-aaral tayo. Tama. Pag sinabing walang pasok, pag may bagyo lang. Ayan. Yan. Ngayon, pati po init na ng panahon, talagang
nagbabago na. Minsan may interview natin si Ma'am Cecil regarding dun sa Oh, may isasama natin dito sa Kape Oo. Balita. Abangan po ninyo dahil dito sa Kape Balita to Opinion kahit ano pag-uusapan natin, ha? Kahit anything under the sun. Ayan, Yes. Pwede po kayong magtanong, mag-join. kahit Kung yung damo dun sa harapan nyo, pag-uusapan natin. Kala At nyo. pwede pong magtanong lang kayo kung ano nang nangyayari. Sabi ni Pineda JP, Ano sabi daw? andyang malisangan po. Oh, mapali. Manyaman pa din ng kape. Ayan. Parang Wow. yung mga meme na nakikita natin sa Facebook, ano? Mhm. Summer ka lang, kaming mga Pinoy, kakape pa. Kakagawa rin. Kahit May pandesal pa Pero, kami. oo. Pero ito yung mga tinatago-tago. Pero ang masarap dyan, ha, Papa Kurt? Kahit na, di ba, sa mga matatanda, sabi niya, malisangan ko, ano na. Wow. Loko, minum kang kape, tong manyangkap kang kape. Malisangan mo. Paano hindi maalis yung init niya? Oh. Mas mainit yung iniinom. Oh. Tutulak. Tutulak. Parang yung katawan mo magre-react na Lalamig, ano? palalamigin niya Oo. yung sarili mo, di ba? Oh, ang issue nakikita yung madalas ngayon sa internet, sa mga balita, yung bridge sa Santa Maria Isabela na bumigay. Yeah, oo. Oh, at marami rin yung mga medyo nagkakagirian na rin sa national Ay, oo. PDP at saka yung mga National naman yan, ano? mga manok ni BBM, mga manok ni Naku, Duterte. i-discuss natin ng konti yan Oo. kung what we think, no? Pero good morning kay kapatid na Arlene A. And The Ay, Voice Arlene News. A. Lukban, Arlene The Lukban. Voice News Weekly. Yan. Sabi niya, thanks God and thanks TGIF. Ayan, para mas Ayan, mabilis thank na. God is... Thank God it's Friday. Stay hydrated daw tayo. The heat is on again. Yes, it is. Yan, oo. At nauso naman yung tumbler ngayon. Yung mga, Ayan. kahit may Kami konting po, kamahalan. we will keep being hydrated by this long neck. Long neck. Parang gin, Cold water. long net ng dating eh. Ayan. ngayon- Alan Bert Jong, sabi niya, kape na o palpitate later. Ayan. Oo. Sanay na kami. Nakakailan. First copy of the day. Yeah, first pa lang to. Ayan. Actually, nakakalima po kami per day. Pag nag-anim na, doon kami nagpapalpitate. So, Oo, at the same time. first copy, wala pa to. Oy, meron kaming babalita dito sa Mabalacat dito sa Sibera. Ito po, maganda po ito. sige, Alam niyo ba balita na may jeep na aircon na bumabiyahe na pala from Sibera, Mabalacat papuntang SM? Aba, meron ba niyan? Oo, Totoo ba yan? Baka ayan, fake news yan, Papa Kurt. ha? Ito, sabi niya, ang ruta niya, Sibera, Okay. Mabalacat, Mhm. pupunuin dun eh. Okay. Hindi na yan magsasakay. So, kaninong jeep ba yan? Sa Clark ba yan? Sa Ayan. Mabalacat? LGU ba? Or Mukhang, private ba yan? Kung private yan, ano yung ruta niya? ayan, ang nakalagay dito, dali Ma'am Marlene, ayun, cheers, coffee din. Kukoka. Kaso, agrabyado tayo, nasa outdoor tayo eh. Oo, siya, Masarap nga magkape pag may... ang nakalagay kasi dito sa mga sasakyan, pinicturan ko itong mga to eh. Ayan. Ayan, zoom natin. Sabi zoom niya, mo. Severa, Mabalacat, Malabanyas. Abot pala nung sa... Oh, okay. So, SM siguro, Clark, Freeport. Kaninong project kaya yan? Ano, Papa Kurt? Oo, actually... Siguro parang pilot test project Oo. yan ng test drive, no? Ng electric. Papakita natin. Ito po yung... Ayan, electric jeepney, ayan. Nasa Search Severa po. yan, ano po. Ayan, okay. Actually, nakita namin dito sa Facebook, ano. At kung meron po kayong more info, you can comment po. At ang ruta po niyan, papasok yata dito sa Simar. Okay. Simar ang daan. Parang diretso lang. Ayun. Bayad, punuin, Mhm. diretso. Maswerte yung mga nasa inyo, ano? Oh, Yung mga nag-aaral, tsaka yung mga bumabiyahe na gusto mag-shopping sa SM doon na Clark. yun, ano. Oo, diretso na siya. Doon na magbababa ng pasahero. Ayun. Diretso, hindi ka nadadaan. Hindi naman makakapagreklamo itong mga namamasada ng Mabalacat. Dao, ayan, Tama. tsaka sa... Dahil kasi, ang mangyayari, hindi na sila dadaan doon. Ayan. Ayan, sa Simar na sila dadaan. Ayan. At yung mga bumabati po sa atin, diyan na lang natin tignan kasi Oh, Bernard, kaso hindi siya kompleto. Bernard something. Oo. Napakasaya kung makita ka, parang kulang. Sino kayang nasaysiyan siyang makita? Yung bang tumataas ang high blood. Murdered. Ito sige. balikan natin kanina. Okay. Umpisahan na sana natin sa Angeles, no? Kumusta naman? Actually, hindi na madadagdagan ng umahabol, pero ano na kaya ang sitwasyon doon ayon sa iyong mga nabalitaan, Papa Kurt? Sa huling... Angeles yan, ha? Oo.
Oo, ang huling pinuntahan natin na kaganapan doon, yung Peace Covenant nila, Okay. na ginanap doon sa Holy Rosary Parish Church. Tama, tama. Yung that involves yung huling pinuntahan namin na event. That involves the Candidate. two team, no? Oo. Which is yung team ni Jen Oca Albayalde. Oo. At syempre Saka yung kay team ni John Lasatin. Congressman John Lasatin. Nakasama si Red Mayor and blue, Pogi. ano? Oo, Mayor Pogi. Syempre yung kanilang congressman, I think both of them ang congressman nila is Congressman Oo, Pogi Lasatin. oo, kasi wala naman congressman sina Magkalapan. wala naman So, congressman sina Jan Oca eh. Hindi, Ah, si Jan- ano din, si isa lang. Oo. So, Tsaka there's no contest sa Oo. congressman kasi nga advance congratulations natin si Congressman Oo. Pogi Lasatin. Wala siyang kalaban eh. Tama. So ayun, yun ang huli nating makita sila at pareho ng mga aktibo ang kanilang mga supporters. At nangako sila na they will keep the peace and they want peace, a peaceful election. Tsaka, yun nga, nagkapirmahan sa harap ng mga iba't ibang representative ng ng mga iba't ibang sektor ng lipunan tsaka mga government agency para mapanatili nga itong maayos at maayos na halalan sa 2025. Tama, kasama ang ano doon kasama ang Mga PNP. actually parang spearheaded by the PNP, the Oo. COMELEC and PPCRB din. And of course yung ano natin, yung Armed Forces of the Philippines nandiyan din. Nandiyan din yung mga iba't ibang religious group. Ayan, multi-sectoral and multi-religious, multi-faith Oo. ang naging dasal doon. Ano. Kasama rin yung DepEd. Ayan. Yung mga teachers At natin. so far naman, I think as normally as it can be, no? Sa Angeles, alam naman natin, punong-puno po yung daan ng both parties at masaya ang, I think, kanya-kanya Kasi silang lakad. magkakakilala naman eh. Ayan. At saka isang hangarin lang naman sila eh. O yan. Di ba? Sabi nga ni Congressman John Lasatin, nung nag-speech siya dun sa Sa mismong peace rally, event, sa covenant signing, sabi niya, may the best man win. Oo, tama nga naman. Yung nagkakalaban lang naman tayo dun sa paraan na pagboto, Ayan. pagkakampanya. At syempre, Papa Kurt, yung mga kanya-kanyang di natin maalis, yung sabi nga nila, yung mga politiko naman, pag nakita-kita yan, nag-shake hands sila, diba? nagtatawanan, Kakwentuhan, nagkukwentuhan. di ba? Yung minsan lang ang maiinit dyan, yung mga supporters. Supporters lang naman ang medyo mainit. Ayan. At, in-expect mo na yun kasi they are banking on their candidate, ika nga, di sa ba, manok nila. di ba sa Porac din nakita natin sa picture na pinadala sa atin Tama. na magkasama yung mga O nakalaban. nag-peace covenant din sila si dyan. Mayor Jing, Nagtaasan pa si ng kamay. Mike Tapang, ang Ayan. contender niya, ang isang... Mike Tapang and Tatlo ba sila? Mayor Jing. Ano? dalawa lang. Ano? Hindi, dalawa lang. Parang dalawa lang yung major na candidate. Ganon dyan din sa ang Porac. naganap sa Magalang. Aba, sa Magalang. Binigyan Sino ba tayo ng yung- update. Binigyan tayo To ng be update. honest, ang naririnig ko lang na, siyempre, yung incumbent mayor, si Mayor Malu Lacson. ano? tsaka si Pero sino yung kalaban niya? Dalawa ba sila? Yung dating mayor din, si Pexon. Okay, Oo, Mayor, babalik, oo. former Mayor Oo, Pexon, oo. ano? So, the incumbent and the former incumbent, magkakalaban. Yan. Dalawa lang ba sila, Papa Kurt? Ang alam ko, dalawa lang eh. Okay. Binigyan tayo ng salamat sa ating update. Yan naman ng update galing kay Chaka Yabyab. Oo, Na nagbibigay din ng mga update dito sa atin. Ayan. At yung mga kasama natin sa pamamahayag, nagsishare din ng mga balita Ayo. para dito sa New Media Pampanga. Pasyalan din po ninyo yung Pampanga Press Club na page, Facebook Opo, page. nandun po Dahil lahat yung kami. pong iba't ibang media na members ng Pampanga Press Club, lahat ng kanilang mga stories, mga news, pinopost po doon. Kung gusto nyong minsanan na lang, punta po kayo doon. At Di ba, yung mga kaibigan natin sa Pampanga News Now, sina Marna at si Ria, nag-share din ng mga news natin. Ayan. Si Arlen Lucban ng The Voice News Weekly, nag-share din sa atin. So, ganun. yan po ang pwede nyong parang pagkatiwalaan pagdating sa balita. Ang mga miyembro at mga hardworking, i-add ko na yung mga hardworking women. Oo. Pati yung, dahil Women's Month, Oo. Pampanga Press Club, i-side ko na lang yung and the hardworking men. Ayan. Mga news anchors, mga reporters Yes. sa Pampanga Press Club. Yan. Si Aling Patring. Ay, ako napakasipag na Si Aling Patring. The better mamangon. Sabi ni Ma'am Netan, baka maalis na. Sabi niya, Tingnan natin tungkol dun sa electric jeep, no? Oo. Wow, sabi niya, galing. Sana magkaroon din sa AC. Nakakatamad ng Bumiyahe. lumabas. Oo. Kasi nga naman, yung electric jeep or bus na yan, definitely po 100% air conditioned po. Meron po silang aircon. Ayan. At saka,
kung wag na po kayong magdadahilan o magrereklamo mataas yung pamasahe doon, syempre, komportable naman kayo. Oo, Para kayo nag-taxi. Kung naman, naka-aircon ka, rereklamo ka pa ba? Hindi, kung ayaw mo nang mag-aircon, gusto mong makatipid, di doon ka sa regular jeep. Oo, sabi naman ni Yes, Lay okay, Santos, sabi niya, Sige, papakit, basahin mo. makabilib po'y aspirant Mayor Gel Aquino, anyang king mabalakat, matsura yung pakiramdam, pero pinilit ng makapagpirma. Oo nga. nga. Yung Hindi lang peace sila covenant- nagtagpo Tama, sa oras. yung peace covenant sa Oo. Mabalacat, actually, parang masakit ang pakiramdam ni Vice Mayor Geld. At hindi sila nagkita ni Mayor Garbo. Dahil na-interview natin si Mayor Oo. Garbo, di Tsaka ba? sina Mayor Garbo din nagpasabi na malilate ng konti dahil may Ayun. prior commitment sila. And then after naman nun, yung buong slate Mayor Garbo, nagpunta naman doon yung Team MCG. Oo, na-interview At, po natin yan, ano? At na-cover interview natin sa New oo. Media Oo. Pampanga. Hindi lang sila nagkasalubong dun sa... Tama, hindi nagkasabay. Oo, kasi ang alam ko wala namang program yun eh. Wala, Isang basta- misa lang naman eh. Oo, misa lang, tapos punta pipirma ka doon, pipirma kayo. Kasi naman, Papa Kurt, oo nga naman, syempre, baka sabihin nila, ba't naman hindi nagpunta si na Vice Mayor Jude, na nauna na kay Mayor? Syempre, kailangan nandun yung mayor mo. Kasi, for example, ako, Oo. kasama ako dun sa isa sa mga councilor ni Mayor Aspirant Geld. Pupunta ako mag-isa, di ba? Awkward naman. Pangit naman Lahat yun. Kung independent ka, Kung si independent, Ching oo. Weng, yan, De La Cruz Oo. yung nakita natin na dumating. Ayan. Independent si Ching Weng, Rowena De La Cruz. Kaya parang nagkausap-usap sila at nung afternoon na sila nagkasabay-sabay. Oo, parang Nagpahinga lang muna Pahinga ng lang, sandali, oo. no? At kumuha ng lakas siguro dahil alam naman natin yung mga kumakandidato ngayon, naku, pagod na pagod yan. Hanggang gabi, Papa Kurt, ha? Oo. Silang lahat, to all of them, ha? Pagod, We're not pagod siding, yun, ha? we're not citing anyone or Oo, siding yung with anybody. lahat po, yung mga, kahit San Fernando yan, kahit Porac yan, kasi di biro-biro yung pangangampanya. Ayo. Ako, Gastos tsaka pagod. parang, Kaya ako, Papa Kurt, nakikita ko pa lang, hindi ko nakakayanan yung gabi. Oo, di ba? Tayo naman nagpupunta ron para mag-cover lang ano na yung sitwasyon ano. Sabi ni Lay, makakabilib po yung dedikasyon na para king malinis sa tapat halalan. Yung mabalakat. Salamat po. Okay. Oy, alam mo ba si Maganda yan, ha? Maring Arlene minsan na nag-uusap kami, nagkukwentuhan. Sino Maring Arlene yan, Papa? Arlene Lukban. Kumare mo ng... Arlene Lukban Itan. Anong itan? Baluyot Tan. Okay. Joke lang. Sabi niya, you pay for convenience. Tama nga naman. Parang sa NLEX, di ba? Tumaas yung toll fee. Tama. Paganda naman kasi bilyones ang Kaya, pagpapaayos dyan. Tama. Siyempre, saan ba kukuha ng pera yan para ayusin? Sa binabayad natin. Kaya, Uy, tumaas yung toll fee. Ano? Magkano bang itinaas, Papa Kurt? nung sa Sindalan exit lang ako mula Mabalacat, dating 56, naging 86 eh. Ayan. Pero sana po patuloy yung pagandahin yung road natin dyan sa NLEX. Ano? Kasi nung nag-umpisa tayo dyan, Papa Kurt, yung... Nung tayo sa... nung bagong ni-rehabilitate ng NLEX na yan, at i-expand. Drive Aba. Radio. Ang ganda, smooth na smooth. Sana mapanatili yun. Kasi may mga ibang part na hindi na, rough na yung iba eh. Oo, kasi sa tagal na rin ng panahon niya, that's 2000. Oo, tsaka pag dumadaan yung truck, talagang 2004? yung pagka-smooth niya nawawala dahil talagang nako-compact masyado no sa bigat ng mga truck. Tsaka marami na rin kasi mga alam niyo ba yung pagiging kamote ng mga drivers na nakaka-epekto rin sa kalsada yun. Oo naman. Tsaka yung aksidente nagiging prone. Mag-ingat po tayo we're talking about ano na ngayon sa mga drivers at sa kalsada. Kahit po kayo naglalakad lang sa kalsada, maging aware po kayo. Nakita naman siguro ninyo sa mga CCTV, naglalakad lang, bibili lang dun sa tindahan. Kaso nasa highway sila, biglang tinamaan ng truck. Patay ka kagad. Nakita mo yung sa San Pablo, Laguna? Ayan. Ay, sa naglalakad lang CCTV, yung di ba? Oo, Nasa daan yan, ganyan, mainit. Kaya pala yung mga yung mga ibang tao, sinasuggest nila, kung maglalakad kayo, paharap kayo dun sa mga sasakyan. Tama. Pero hindi nyo naman sasalubungin. I mean, Hindi, doon sa sidewalk. Ang point doon is para makita Makikita nyo mo kung sino paparating siya. Kung papunta ba sa inyo o nasa tamang daan siya. Yun nakatalikod eh. Ayun. Yun Lalakad yung naka-jersey. Kaso, hindi mo maiwasan yung Papa Kurt dahil kung nakatalikod siya kasi kung bibili siya dito sa Tindahan. o sa kanan niya kasi lahat pa kanan, di ba? Oo. Sigurado tatalikod siya. Tatamaan. Unless yung tindahan nando sa kaliwa niya, yun masasalubong niya. Siguro yun talaga yung oras na.
Actually, isa yan eh. Oo, parang yung... Talagang oras mo na, ano yung kahit movie? anong gawin mo, Ano yung final destination yan. Final destination. Talaga. Kung natapos mo yung moving yun. Oo eh. Oo. Di ba, tama yan. Ano? Actually, totoo yan. Pag oras mo na, oras mo na. Yun nga ang iba, nagpapakamatay na, hindi na mamatay. Oo, Dahil oo, kakahiya diba? tuloy, di ba? Oo, napapahiya. Hindi naman siya Hospital. hindi naman siya nag-schedule eh. Si Lord ang nag-schedule. Ayan, wala kang magagawa. Kahit na barilin mo yung di ba, meron nga, nagbaril sa ulo, hindi namatay. Oo. Oo. Meron pa yung yung Tumagilid yung bala, siyempre matigas yung skull natin. Hmm. Tumagilid, gumanyan, umiko. Wala tinamaan, hindi namatay. Yun Ayun nga nga lang, eh. paralyzed siya. ay mahirap diyan. Ang hirap nun, paralyzed ka. Kumain lang ng balot, namatay. O yun na nga, pag oras mo na, oras mo na. Hindi, di ba may sabaw yun? Hmm. Pag higop niyang ganun, may pako pala sa likod. Nag-joke si Papa Rick. Oy, mag-react kayo dyan. Mag-share din kayo. Ayan, Sabi ni kaya- Joe Dory. Ayan. Ayan, basahin mo pa. Di ko mabasa. Wala Yes, na. aliwaya talaga yung Mayor Jel, sabi niya. Ali dahilan ing pagalat sakit. Ano Kaya daw? kasi balo na ing mas priority na. Dahil kahit may sakit daw siya, napunta ron sa... Ayan. Oo, yan. Ay, ganun naman talaga yung commitment talaga natin. Iba-iba eh. Kahit yung... Kahit naman sa kabila, alam ko, siyempre, may sarili being- pong silang si Mayor Garbo din, dahil incumbent siya, busy din sila. So, we applaud them, both the team, no? Na nagpunta doon at pumirma. Nag-interview po namin Ayan. yung dalawa. Mismo. Ibig sabihin, both of them are committed to having a peaceful election. Hindi naman po ibig sabihin na hindi sila nagtugma ng oras. Sila rin, siguro may mga dahilan lang. Yun nga, may kasakit yung isa may May prior mga commitments. commitment. Ayan. Pero magandang nangyari, very good yan. At sa Angeles, Porac tapos na, no? Tapos na po yung peace San Fernando rin. covenant. Ayan. Ang alam ko is San Fernando is Nagkita ba si Mayor Aspirant Maylin? hindi ko pa Pineda nakita dun Kayabia, sa but, mga pinasa sa ating mga news. Ayan. eh. Tingnan na. Oo. Sana magkaroon ng picture na nagtaasan sila ng kamay or... Oo. Kasi madalas po nagkakainitan sa mga bangayan sa politika eh. Hindi lang sa sa on the street ang battle, may lalo na si incumbent mayor si TikTok battle ang mangyayari Oo, dyan. sabi si Mayor Vilma, May TikTok battle. using the social media, doon niya naisiwalat ang kanyang pagkadismaya dahil sa incumbent, may mga issue sila na kailangan na binabato sa kanya na kailangan niyang... Alam mo, normal yan eh. Being the incumbent, alam mo naman, you should be prepared na may ibabato talaga sa'yo. Di ba? Kahit naman, for example, yung ngayon, incumbent president, siyempre. pero ang tanong doon Pati yung pagbagsak ng bridge sa... Saan nga ba yung papakit sa... Santa Maria Isabela. Isabela ba yun? Isabela. Ayun. So, baka gustong ibato sa kanya. Pero, ang good naman sa presidente ngayon, pinuntahan niya kaagad. Oo naman. At in-assess niya, at sinabi niya kaagad na parang pina-assess niya siguro sa mga engineers, no? At parang may problema dun sa design, Papa Kurt. Meron ba? Oh, sinabi niya. Hindi, sinasabi niya wala siyang, alam mo yung, makita mo yung Banban Bridge, merong bakal na, So, may mali dun sa design. di ba parang basket na bumibit-bit dun sa Ayun, oo. mismong bridge. Dun Parang wala. may kulang, Oo, ano? may kulang. Oh, yun ang sabi niya. Hindi natin ayun, lumitaw din. Actually, yung nabanggit niya, parang, for example, 1.8 billion yung bridge, no? Tinipid nila. Oo. Ngayon gagawin Pero ulit. parang yung pagtetipid naman parang na-defend naman nila. Hindi naman sinasabing kinurap tinipid. Hindi. Oo. Tinipid nila, let's say ginawan 1.2 billion. Ha? Oo naman. Kaso approve naman 'yon. Ang problema, Gusto mong magbenta ng aircon at saka dali may mga sa kalsada ito yung mga bumibili ng mga lumang aircon at saka ng ref. sa susunod naman dapat naintindihan natin yung pinagsasabi niya. Oo, parang lasing. Parang sa sa karera ng mga kabayo. Oo. Hindi ko alam kung anong Sa San pinagsasabi. Lorenzo. San Lorenzo. Ayusin naman po natin, ha? Oo. Kami rin po, bigyan nyo kami ng mga update kung ano na nangyayari dyan sa lugar ninyo, kung kayo po nandito rin sa Pampanga. Kaya i-renound lang namin, nearest siguro is Tarlac. Dahil malapit lang yung mapalakad dito sa Banban. O teka, speaking of Tarlac, na-guess natin dun sa ating PPC Kapihan. Ayan. Si former Governor And Big Yap. Congressman. Oo, ayan. Pareho siyang former governor, pareho siyang
former congressman. At Hindi siya incumbent ngayon, ha? Oo. Di ba? Hindi, incumbent siya. Habol ulit ng Oo. congressman. Yan. Alam naman natin nung naging governor si Kong. Kong Vic Yap ang tawag ko eh. Kong Vic. Oo. Sagwang pakinggan. Ano? Bakit? Tatawa siya eh. Kong Vic. Oo nga pala. Huwag tatawagin ng Kong. Govic na lang. Govic. Ayan. Oh, sige. Kwentuhan ka nga kami, sabi niya, tagal na natin kasi noong mga panahon, pinupuntahan na natin for how many years, di ba? Kung gano'n. Pero mas matagal na ata nagsilbing PIO si Kong Arvin. Ay, oo. Parang lahat ng governor na nadaanan na ni nasa ABS-CBN pa. Sir Arvin, oo. Nung pinupuntahan ko pa siya eh. Ayan. Tapos, at the same time, sabi ni Albert Jones, may commercial kayo. Ay, naman ba? Yung dumaan. Sorry. Alam nyo, kailangan namin maghanap buhay. Kaya pag may commercial, tapusin nyo, ha? Tapusin po nyo yung commercial. Tulong nyo po yung sa amin. Hindi, yung commercial sinasabi niya. Ayun ba? Hindi, alam ko meron din tayong ano. Yung mga biglang ko pop in na commercial. Oo. Ibang commercial pala yun. Ayun, basahin mo, may Good morning kay Sir Arnold Tanwatco. Ito mga Yan, good morning po. Kasamahan na natin to before pa na Mga talagang nakikinig na yun. Oo. Kahit sa Mabalacat City. Ayun. Ganun. Mabalacat City. Ayan. Ay, bukas po yan. Nabangan nyo si attorney. Attorney. Ayan. May tanong si JP, sabi niya, itabang ba yung overpass kay Mabalacat, alaman lalabas na pamuang kamal, sabi niya, tekay, man magagamit. Yung bago sa harap ng Didis tsaka ng Sogo. Wala daw dumadaan dun eh. Hindi pa bubukas niya. Wala naman, elevator pala yun. 24 million. Wala pa yung dumadaan? Oo. Kasi hindi pa, siguro, baka inaayos pa. Or pinaplano pa kada step, magkano yung kada step. Tinatanong kung may entrance gate. Hindi po sabihin, hindi pa operational yan. Baka may ano pa yan, ribbon cutting. Okay. Saka pag-open pa yan. Abangan po natin yan, ha? Parang ano yan, ang project na yan sa DPWH yan. Oo, paalala po, DPWH po yun. Ayan, national Overpass pala yun. Overpriced, sabi niya. Yung overpass, 24 million nga naman eh. Oo nga. Oo, kasi ang 5 million na bahay ngayon, maganda-ganda na eh. Tama. Oo, di ba? At the same time po, actually, panahon pa ni Mayor Boking Morales nun, nakaplano na sa DPWH yan. Kasi may mga, di ba, naging public information officer tayo ng Mabalacat City Traffic Management Board. Ayan. Na mayapang si Kuya Willie Feliciano ang Tama. chairman nun eh. Okay. Dahil kinakausap tayo ng DPWH nun, dun sa mga encroachment, yung mga sumobra sa kalsada eh, pinatatabi na nga. Ayan. Dahil tatlo yan eh. Isa sa MCC, isa sa Yung mga mga overpass. overpass Okay. at isa sa Severa ang plano nila. So, isa pa lang ang nagawa. Yan pa lang. Yan pa lang. Okay. That's So, ibig how many sabihin, years? marami pa tayong aabangan. Meron pang 3 pa o 2. Oo. At kailangan yan. Nakita mo naman sa Angeles, di ba? Meron sila, lalo na sa Systems Plus na Oo, kailangan doon. ng mga Madami bata. namang overpass doon. Ang problema, hindi rin ginagamit sa taas. Hindi, yung matatanda, hindi kayang gamitin yun Oo. dahil mag-i-stair ka. Tapos dito sa AUF, meron din, ganun din. Pero may mga elevator yun, na sinira lang. O mukhang hindi naging operational. Kaso, yun nga lang, matitigas pa rin ulo ng mga kababayan natin. Dahil siyempre, aakyat pa, ayaw Kaya nilang umakyat. nagkakos ng traffic dun sa harap na mismo ng Jollibee dun sa church. Kasi may pedestrian dun. Doon lahat Ayun, sila oo nga. dumadaan. Dadaan pa din titigil. sa gumagawa sila yung pedzing. Oo. Yun ang nagiging problema. Actually, nawala naman na pedestrian crossing. So, yun pa rin panawagan natin sa ating mga kababayan. Disiplina pa rin naman. Oo. At saka sa mga motorista, alam niyo na pedzing, pedestrian crossing. Yung Ayan, pedestrian crossing po yan. Huwag niyo na pong masyadong bibilisan sa mga lugar. Ayan. Maraming mga kamote pa rin. Kahit na naka 4 wheels, 2 wheels, nakikita Kamote pa na rin. namang pedestrian crossing. Tapos may nasa side, naghihintay. Kasi, Gustong tumawid. Hindi pa sila hihinto. Oo. Hindi nga sila Lalo hihinto. yung mga nakamotor. Ayun. Hindi ko alam kung anong klaseng. Ayan naman. Dumidiretso. Dapat po, pag ganun, tumigil na tayo. Maging defensive driver po tayo, hindi yung offensive, yung singit ng singit, pasok ng pasok. Sabi niya, Johnny D, Papagard, paano malalaman na kamote? Ayan, mas malakas pa po yung busina kaysa sa preno. Ayan. Oo nga. Nakakabigla pa man din yung pagbusina. Kala mo truck. Sa yung sisingitan ka,
Hindi, actually maraming sumisingit na ganyan. At maraming hindi marunong maghintay. Oo. Yung need for speed nila para silang mga daga. Tama. Nakastop kang ganyan sa pedestrian. Tapos bigla sila mismong pedestrian sila pupunta. Yun na nga, ang problema kasi, hindi ko alam bakit lahat nagmamadali. Siguro yung iba masakit ang tiyan, okay, justified yun. Siguro nagmamadali talaga. Or merong mga late na sa mga meeting. Meron yun pero hindi naman siguro lahat ganun, ano? Oo. Ang problema lang yung iba, parang ang sarap sa pakiramdam nila na nakapag-overtake sila. Oo, parang gano'n na yun. Yung makapanlamang ka. Ayan. Di ba, halimbawa, sa mga pila lang sa mga, kung may babayaran ka or sa mga government agencies, nakapila ka, no? May sisingit pa rin, may amoy singit pa rin. Pag Hindi nila naisip na bakit nga ba sila nagmamadali? Oo, At gustong maka-overtake. Ikayayaman ba nila yan, Papa Kurt? Kanina lang, bayad ako ng wala masyadong pila dati-rati. Pagdating nila, gusto sila na yung sasalang. Yung mga ganun. Ay, oo nga. Maraming ganyan. Ano? Kaya tayo na lang nagpapasensya. Mas okay pong magpasensya na. Dahil kahit na nasa tama ka. Kasi ganito yung ano niyan. Alam mo, nasa tama ka. Okay. O diniretso mo. For example, sa right of way. Tinamaan ka niya. Mali siya eh. Oo. Tama ka, di ba? Mhm. Pero minsan, iniisip mo, sana pinagbigyan ko na lang siya. Oo, para abala pa rin. naabala ka pa rin kahit na tama ka. Abala pa rin. Naabala ka pa rin. Di ba? Alam mo nang, yung bang, wag mo nang papatulan. Alam mo nang siyang kamote. Kasi isipin mo, tinamaan ka niya, okay, kasalanan niya. O, babayaran ka, for example, naka-insurance siya. Kaso yung sasakyan mo or motor mo, pinantatrabaho mo yan. Di, aabala pa rin. Oo. Hindi mo magkukumit ka na yun. Oo. At maaga ngayon naalis sa bahay. Ayan. So, minsan, dagdagan natin ang pasensya. Di ba may tinapay na pasensya? Pagkain na naisip natin. At paalala mo yung mga kalsada, ayon sa mga, alam mo yung panukala nila, di ba? Punta tayo meron ako nakita sa Facebook, yung problema dun ginagamit nila sa yung busway. Yung exclusive lang sa mga ano natin. Ayan. Oo, at ang ganda ng ano niya. Ay, Papa Kurt, basahin mo na yung mga greetings, ano? Sige. Dahil may 2 minutes na lang tayo. Naku, ganun ba? Oo pala, tapos na tayo. Una oras na rin tayo. At sandali ha. Sige, habol mo na lang yan sa susunod, Papa Kurt, yung busway. Okay. Titingnan ko lang kasi yung mga bumati sa atin. Meron pong bumabati sa atin. Sino ba nagbe-birthday ngayon? Si parang Jody lang ha? Parang Jody Mercado ng CLTV 36. Oo, happy birthday. Ang pagbati mula kay Patricia Mamangin Mercado. Ayan, happy birthday sa inyong dalawa. Ayan. At the same time, happy birthday sa tatay ni Harper. Oo nga pala. Daddy Harper. Ayan, Daddy ni Harper. At yung pong mga bumabati sa atin, madalas din nandun sa Mabalaca City. Alam mo naman yun ang pinaka nagla-live natin ngayon. Pero itong Kape Balita at Opinion, narito na po. Lahat po, i-discuss natin dito, hindi lang sa Mabalacat, syempre. Kasi gusto din po namin mabigyan ng pagkakataon ang ibang mga lugar sa Pampanga, tulad niyan sa may San Fernando, San Pabapapapert, Magalang, Pora. Oo, yung southern portion din ng Pampanga, pwede rin natin makakuha. Kasi may mga nagko-cover din tayo ng mga kasamaan, makapag-update tayo. Tama. Maraming salamat po. Bukas po, ang kayo ni attorney. Kasama MC KD. MCKD, ayan. Mabalacat City, Kaluguran, Daka. KD. Kasama si attorney Rene Fernando. Yeah. Kala ko. Sabi niya, tinitira niyo ako Hindi, ginagaya lang natin. Yun yung kanyang yun yung kanyang, ang tawag doon? Trademark. Oo, kasi attorney Rene Fernando. Kasi pag excited siya, overwhelmed. Ayan, pag nagalit. Oo, nagagalit. Si Ma'am Arlene Lucban, kapilan niyo kukunan guest host. Anytime, anywhere. Just call our name. We will be there. Mama R. Mama A.
Yun daw ang mga nagre-request dun sa Chikahan Ratratan. May bagong entry tayo. Mhm. Sasali si Ma'am Cecil. Alam mo, gusto mong mag-retrat si Ma'am Cecil. Oo. Pag-usapan natin yung mga punong pinagpuputol nila dyan. Maglagari muna tayo ng puno. Hindi, Gigas ka. gigas Yari natin kayo yan. dyan. Yari kayo. Ang issue, environment. Ayan. Oo. Yung mga, ano pa ba? Yung mga issue na iniwan ng mga jowa. Ayan. Mahirap. Sa retratan pwede. Maraming Oo, salamat thank po. you po, opo. Bukas po, Balangkat MCKD, City, oh. Kaluguran Daka. Ayan. Ito po si Papa Kurt. Ito po si Johnny D para sa Kape, Balita at Opinyon. Opinyon. Good morning dito po sa New Media Pampanga. Nakakain ko na to.